good afternoon, Naga. Good afternoon, Bicolanja. This is again your Bicol Cup, Camarines Sur, Day 25. And this is your friendly neighborhood commentator, Coach Peter Barcelon. With me is our stylish and matipunot gorgeous na ating analyst, si Coach Paul Sepe. Good afternoon, Coach Paul. Good afternoon, Coach Pete. So ayan, second game natin for this Camsur Leg Day 25, Calabanga versus Camaligan. Yes, and itong Kamaligan, like Kanaman, they are vying for the position dun sa second place. And sila ang maglalaban next week. And this is going to be a game wherein kailangan nilang pagpraktisan na and i-maintain yung focus nila. While itong Calabanga naman, a team that is no longer in contention, but we know that this team is dangerous pa rin any given game. Yes, Coach. So there's a lot of notable players for both teams. Past varsity players also, and also for Team Camaligan. This is a very experienced team also with the leadership of Babab Santa Maria and the lights of also Joshua Ayo. So this will be a great ball game itong second game natin itong sa day 25 ng AKB Camsur League. Yes, and yun na nga, nagkapalitan na ng tira. But eto, 3 points by Estrada. And napansin natin yung dalawang una nakapuntos, mga dating player ng USC Greyhounds, si Pavelando and itong si Estrada, home court advantage. Yes, home court advantage. And Samuel Ignacio with the first 2 points para sa Camaligan. Itong si Pavelando, pinipressure ito ni Himan. And there's a turnover on that sequence. Himan ngayon, nagdadala ng bola. And we are looking for another good game para dito sa Camaligan na to, na last game they outscored yung Bombon ng malaki-laki, and nagpakitang gilas pa nga itong si Pableo with his dunks. Makikita uli ba natin yan in this game, Coach Paul? Yes, Coach, yun din ang hinihintay ko with those blowout game nila against Bonbon. Tingnan natin kung ano magagawa nito ni Kobe Bryant Pableo this game. Yes, and yun, si Ignacio and Santa Maria chipping in for Camaligan. The score is 5-4. Isa na lang po ang lamang nitong Calabanga. Estrada ngayon with the ball, trying to attack the defense of Santa Maria. Passes it to Ken Kadag. Ken Kadag with that turnover. Ito si Ken Kadag, isa to sa mga notable nung huling laro nila with his helicopter defense. Yes. Ito si Ken Kadag. Ken Kadag. So also played for USI and during his high school days for Montessori, which is a good program for high school teams back in the days. Yes, back when Coach Dante Pascual was still coaching that team. And may konting lambingan sa loob ng court between Kobe Bryant and Kier Enrile. Mukhang napalakas yung banggaan nila dun sa ilalim. And also knowing Kier Enrile, hindi din ma-back down yung batang to. Oo, hindi yan basta-basta magpapatalo na lang. Very competitive itong si Kier Enrile. And going back doon sa ating player kanina, itong si Ken Kadag, ang tatay nito sobrang bait. Sobrang bait ang tatay niyan. One of the leading educators, and right now the president of CSPC, si Sir Charlito P. Kadag. Hello, sir. Hello po, Sir Choi. Okay, so going on the free throw line, itong si Kobe Bryant Pableo.
maagang lambingan yun, Coach. Oo. Hindi daw boring itong magiging larong ito. So, eto, we are waiting for the decision of the referee. So, mukhang technical foul ang nakakuha nito ni Enrile. So, technical free throws, free throw taken by Pableo. And regular free throws right now para sa Kamaligan na si Pableo ulit ang titira because shooting foul yung nangyari kanina. Oh, it's an ordinary foul. Yun lang siguro yung tinawagan yung second motion. Yung second motion warning. Oh. I think it's a warning. So sabi nga natin, Coach, kanina, this will be a no-bearing match pa din doon sa standing nila. Pero ito, alam naman natin itong Calabanga, hindi din to back down dito sa Kamaligan. And there's no such thing as no bearing para sa kanila at lalaban itong Calabanga. 3-point shot by Santa Maria, no good. Offensive rebound noon ni Pableo, pero Mintes nakuha ngayon ng Calabanga ang bola. Binigay dito kay Cano, isa rin tong dating UNC player. Pass to Estrada on that wing shot. Wala. Cano pa rin. Cano, binigay ang bola kay Estrada to Cano. Ito yung mga paboritong spot ni Cano dito nung panahon. No good. But there was a foul. There was a foul na tinawag dito kay Ignacio doon sa ilalim. And the score right now, it's still 5-4 with 5 minutes and 43 seconds remaining. Naagaw and naagaw uli nila. Kieren Rile, simple lang with that free throw jump shot by Kieren Rile. Na dati rin, Montessori din, player to, Naga City Montessori. Na sila rin ang magkakasama nito nila Estrada, Cadag, and Rile. Yes. Santa Maria with that 3 points. Babap Santa Maria. Yun, basic din yung galaw. Chill lang no? Pero bawi na kagad. And Pavelando, no good on that shot. Bola ngayon ng Kamaligan. Quijano going in for Kier Enrile. The score now is tied, 7-all. Tapos Babap Santa Maria going for back-to-back. Wala. And the ball stays with Kamaligan. Ito, simple lang itong laro nitong Santa Maria, partner, di ba? Yes, Coach. Walang masyadong fancy move, pero deadly. Deadly talaga. Offensive rebound by Pableo. Foul down on number 6, si Cano. So balikan natin, Coach, yung Santa Maria. Siya, ang ano niya isang galaw lang Pag kumagat ka talagang, yun, titirahan ka Oo. Hindi na kailangan ng patumpik-tumpik pa. And ayun, isa rin yun. Simple lang din ang laro nun. Big fundamental. Itong si Samuel Ignacio na Malayokic na hindi lang panloob. May outside shooting and may passing din to si Ignacio. Isa sa mga veteranong player ng Kamaligan. And ito na nga, with that reverse layup, si Kena Cadag. And Santa Maria being hounded by Lesano, pero nakapasok itong si Santa Maria with that easy lay-in. And tinamaan yung ating cameraman nang hindi sinasadya. Gandang galaw ni Bap Santa Maria. Estrada with that home court shot. That 3-point shot is brought to you by Hotel Venetia. Lesano ngayon on that fast break. Primary break nila. Stop and pops. No good. A rebound by Himan. Binigay kay Barde.
all the way. Binuhat yung depensa ni Ken Cadag. Quijano ngayon nasa gitna, binigay kay Enrile. Enrile passes to the cutting Quijano. Quijano with that baby hook. No good. Dalawang magkakampi, nagkaagawan. Na bola ngayon ng Calabanga. Yan, mukhang hindi nagkaamuyan yung Hindi partner. nagkaamoy. So parang slow face pa yung laro natin ngayon, coach. Oo. Parang nag-feeling out pa rin yung dalawang teams. Pero ito si Ken Estrada, hindi ito pipiling out. Pangit lang yung pasa niya at nagkaroon ng turnover sa Ignacio. Pangit din yung pasa. Pangit din yung kabila. pasa. And Buti na lang. buti na lang at nakuha nila 2 points for Kamaligan. Right now, it's 15-12 in favor of Kamaligan. Lesano with the ball right now, hands it off to Cano. And then Cano hands it off to Estrada. Natapikan ni Himan. Santa Maria. Santa Maria leading that break. Stops and pops on the 3. No good. A rebound by Himan. Back to Santa Maria. Tries again. No good on that. A bank shot on the 3. Wala. Quijano 4-on-1. Binigay kay Estrada. Nasupalpal ni Himan pero muntik nang maagaw. Nakatalikod lang itong si Quijano. Huli yung tira ngayon ni Ignacio. And that rebound nakuha ni Ken Cadag. Mukhang medyo maganda ng mga aksyon dito sa larong ito. And with 2 minutes 10 seconds, change 5 itong Kamaligan. Sino ba itong mga players na to, coach, na pumasok? Yun, coach. Kung mapapansin mo, we have these notable players in the lights of Joshua Ayo. Itong si Barde, Relucio, isa din sa mga strict shooter to coach. Yes. Yung pinasok, yung tatlong guards na pinasok, talagang shooter yan. Oo, and eto na nga. Si ating police officer Barde with that steal and layup. And doon pa yung Tolentino and Pragoso Yes, na coach. talagang ramdam ang presence nitong mga to inside the paint. And yun, with that, the timeout is being called by Calabanga to try to stop the momentum na nakuha nitong Kamaligan. Again, some highlights from Babab Santa Maria, yung pagkatama niya sa cameraman natin. And also, Ken Estrada is also not giving up on that. Sabi nga natin, home court advantage. Sa kabila, mayroon din in the lights of Kevin Relucio. Oo. Alam na yung court na to kasi dito sila naglaro during their college days. College UNC days. Greyhounds. Oo. And we are going back to the ball game. At ayun, kitang-kita yung poging-pogi na referee. Si Ref Nahong Chumasera in the house. So again, kanina coach, pinag-uusapan natin opportunities for players. But now, not only for players, for referees, for coaching staff. So, ito talagang AKB, we have to thank Congressman Saldico for putting up this a great tournament. Yes, and talagang nahahasa kahit yung mga referees natin dito and mga coaches because of this kind of tournament and high level yung High competition. Tolentino on that shot. Yes, sir. 3 points. Mukhang mali ako doon. Yung triggers, pati pala yung bigs tumitira ng 3 Pati yung points. Bigs sumitira ng 3 points. Itong si Tolentino. And yun na nga, Lesano with that shot. Babawe, hindi pumasok. Nakuha ni Arcos. Arcos hands it off to Lesano. Lesano, corner shot para ay Von Presnilla. Wala nga lang. Ayo with that ball right now. Binigay kay Relucio. Relucio, bumangga. And there is a foul on that drive by Kevin Relucio. Isa sa mga players na mahaba-haba na rin ang journey sa larangan ng basketball. Played for UNC. Also naglaro siya sa Manila before nung high school siya.
And after ng UNC niya, naglaro din siya for Camsur Express. Camsur Express. Diba? And right now, he is playing for Team Kamaligan, showcasing his talents and experience. Ito si Kevin, one also of the veteran player dito sa Team Kamaligan. Yes. And yun, ngayon si Estengor binigay ang bola dito kay Lesano. And we know naman na itong si Dennis Estengor is one of the pesky defenders. Kasama Yes. to sa Fast and the Furious ng NCF teams from before. Yes, together with Dexter Mendoza, yung naglaro sa first game natin kanina. Na Kasurug player of the game natin. Yes. So isa to sa mga mga makukulit na point guards during Yes. their collegiate days. Oh, mukhang nakulit ka nito dati nung Yes. naglalaro pa kayo, coach. Very challenging nung time na yun. Pag nandun yung dalawa. And Joshua Ayo pulls up for a 3. Specialty of the house by Joshua Ayo. Alright, Dennis Istingor. Babawi. Yes, sir! 3 points by Dennis Istingor. Coach D. And itong si Coach Dennis Istingor with all the blessings na nakuha niya sa basketball, and right now as a coach, a community coach, Yes. si Coach Dennis Estengor, nagbe-build siya from grassroots with his basketball camp and his basketball leagues sa Calabanga. Yes, yan ang maganda. After, kasi sabi nga natin ko, some of the players sa basketball, nandyan lang yan eh. But after that, ano ba yung gusto nating gawin sa ating community? Oo. And marami rin akong kakilalang ganyan. Yeah. Like ikaw, coach. Yeah. Diba? You're one of the coaches na very prominent ngayon sa community when it comes sa Iriga. Yes. Diba? Meron kang team doon na dwells into the grassroots and the commercial leagues. Yes, Diba? coach. Special shoutout mo naman. Isa shoutout ko pala yung Team Genesis from Iriga. So yan, we well on grassroots also. Kasi huwag natin pabayaan yung grassroots natin. Kasi yun naman talaga, doon tayo makakakuha ng mga players na talagang soon to be na pwede mag-compete hindi lang dito sa Bicol but outside Bicol. Yes. And yun, start of the second quarter with the score 23-20. Lamang po ng tatlo. Itong Kamaligan and Joshua Ayo with a 3-point shot. No good. And power rebound dito kay Pragoso and one play sa kanya rin. Mukhang yung tindig pa lang nitong Pragoso na to, coach. Grabe. Mahirap tong makabanggaan sa ilalim. Mukhang dalawang palapag yung inakyat niya dun sa rebound niya na yun. Oo. And yun, converted yung 3-point play nito ni Pragoso. And ano ba ang ginagawang depensa ngayon ng Kamaligan, coach? So, Kamaligan coach na with their full court press. So, sinusubukan nila na i-deny ng bola na yan. So, dun pa lang sa half court, talagang sinu-choke na nila itong Team Calabanga. Yes, and while you are explaining sa atin kung ano nangyayari, there was an offensive foul na tinawag dito kay Arcos. Gumalaw siya habang nag-set siya ng screen na yon. And Pragoso ngayon in the middle, talagang nakita mo, nag-gravitate yung depensa sa kanya, no? Nung pagkakuha niya pa lang ng bola sa gitna. Malaki yung threat. Malaki yung impact ng rebound na yun. Oo. Talaga. So yan, again, full court trap being orchestrated by Team Kamaligan. Tingnan natin ngayon kung ano yung adjustments ng Calabanga. Oo, and ganda sana nung pasa nung Lesano. Hindi nga lang na salo ng maayos nito ni Quejano. And ito na naman si Barde with that pass to Pragoso. Pragoso kicks it out to Relucio. Relucio. Layups, no good. Pragoso, ayan na naman yung offensive rebound. Walang nakakatapat sa lakas at sa talon nitong Pragoso na to. So, kailangan nilang i-box out na yung Pragoso na yun. Yes, and pakonti-konti, lumalayo na itong Kamaligan. The score of 28-21.
And muntik nang mabitawan ng bola. Eto naman, si Tolentino naman ang kumana sa ilalim. Parang, Twin Tower. yes. Parang nawala na nga si Ignacio at si Pableo, pero yung pumalit naman, ganun pa din. Coach D, Dennis Estingora, dinedepensa ni Wawa Ayo. And there's another offensive foul being called doon sa play na yon. Bakit naging offensive foul yun, Coach? Coach, okay sana yung setup nung screen eh. Kaso linalabas niya yung puwet niya. Bigla siyang lumiliyad eh. So, yung cylinder. Yung cylinder niya lumalabas. So, Oo. di ba, sa basketball we have those cylinders. Pag naka-establish ka na ng screen, hindi mo na pwedeng habulin yun. Yes. Hinahabol ng puwet eh. Oh. Yung kadalasan niya ng sakit ng mga big man eh. Oo. And there was a foul on that play. Babalik sa free throw line. Mag-free throw line ngayon. Itong si Tolentino. Babalik sa free throw line ng Kamaligan. So yung Tolentino, pag nakita mo yung build ng katawan, no? Napaka-athletic. Athletic kung titingnan. Tapos yung Pragoso naman, pag tiningnan mo yung build din ng katawan, parang tinitingnan ko pa lang, sumasakit na yung katawan ko eh. Napakahaba pa ng kamay. Oo, haba pa ng kamay. Nai-imagine ko yung shoulder, ang lapad oh. Babangga sa dibdib mo. And naagaw ngayon ni Joshua Ayo. And there's a foul on that play kay Kier Enrile. And going to the line naman, itong si Kevin Relucio. Pero maganda yung change 5 ni Coach Brian dun eh. Ito yung nagpalamang ng medyo double digit. Eh. Oo, and iba talaga pag puno ka ng pyesa, Yes. Coach, no? Kahit sino na mahugutin mo dun sa bench na yun eh. Oo. Talaga magpe-perform. Kahit sabihin natin, i-blindfold natin to si Coach Brian Ayo. Nako, mukhang hindi ito magkakamali sa pagbunot ng mga players niya. So right now, it's 33-21, 12-point lead for Kamaligan. We have a timeout on the floor. Again, we would like to thank Congressman Zaldico and Ako Bicol Party List. Katabang nakasurog pa for bringing this Ako Bicol Cup here in Camarines Sur. Tapos titingnan na rin natin ang ating Facebook Live para sa ating mga live viewers. Okay. So, And also Coach, kung nandito lang naman kayo sa Naga, pwede kayo pumunta dito sa UNC Sports Complex. So you're very much welcome dito to see the action live. yes, and eto nga, nanonood itong ating kaibigan, si JD Rosales, Go Team Kamaligan. Ito si JD Rosales, isa rin to sa mga players dito sa atin, sa Camarines Sur. And idol ko din to. Dati pa lang, pinapanood ko na laro nito. Mga kuya natin Oo, yan. mga kuya natin yan. And 3-point shot kay Kevin Relucio. Kay Kevin, and eto na. Babawi si Ken Estrada, pero no good. Kevin Relucio on that fast break, and offensive rebound by our Scotty Thompson ng Naga. Itong si Aquino na very very enthusiastic, energetic pag naglalaro. Rebound by Aquino. Isa din sa mga experienced player ng Yes. And kinukulit nito ni Enrile, binigay dito kay Pragoso. Simple lang pero wala yung tira na yon. Nakuha ngayon ni Presnilla to Estrada. Pulls up the three. Nakuha ni Ayo. Wawa Ayo for three. Siya naman, no good. Santa Maria saves the ball.
And behind the back pass by Ayo. Kaso nag-turnover. Presnilla to Estrada. Estrada with that 3-point shot. Benga mo! Talagang kanina niya pa nasa isip yun eh. Oo. Pang mga Timo Cruz na mga tirada. Fast break 3-point shot. Babawi si Santa Maria. No good. Estrada ngayon. Estrada with a drive. Wala ang tira ni Estrada and mukhang nagkatamaan kanina si Relucio and si Cadaga. Pero yun, 3 points for Santa Maria. Presnilla with the ball right now. Medyo magulo. Scrambled ngayon ang opensa nitong Calabanga. And Presnilla. Ito Lizano, Estrada, titira yan. Kaboom! 3 points again from Ken Estrada, brought to you by Highlands Legazpi. A rebound by Enrile, Lezano pushing the ball. Lezano naghahanap ng papasahan. Presnilla with that shot. No good. Rebound by Pragoso to Ayo. Ayo binigay dito kay Relucio. Relucio sasagot with his own shot. No good. Pragoso with that rebound. Wala nang nagawa itong si Lezano dun sa tindig na yon ni Pragoso. Pumaula lang siya eh. Oo. Wala siya sa position din dun sa box out. Ang mahirap pa niyan, pag angat ng Pragoso, talagang nabuhat pa. Kala ko bibit-bit pa pataas eh. Yes. Pragoso right now on the line, shooting 2. You missed yung first shot niya. And his second shot right now. Yun, pasok na. 1 out of 2 from Pragoso. And nandun pa rin yung depensa, Coach Paul. Nandun pa rin. Talagang hindi nila binibitawan yung press na yun. Parang napapansin ko lang, Coach, yung Kanaaman and Kamaligan, di ba? Kahit lamang na sila, nagpe-press sila during their game. Yun ang magandang ginagawa ng Kamaligan dito. So, kanina naman kasi, Coach, siguro sila nalamangan itong Calabanga kasi gusto, pag umiscore yung Kamaligan, gusto nila kagad bawiin and nagre-resulta sa turnover. Yes, and Santa Maria missing that 3-point shot again. Hinulog ngayon dito kay Aquino, no good. And there was a foul called on Robin Cano. And penalty ngayon itong Calabanga. So going to the line for 2 shots itong si Pragoso. Etong si Aquino talagang kondisyon na kondisyon, no, Coach? Kondisyon, Coach. Sa dami ba namang ligang dinalaroan ito, hindi pa siya makondisyon eh. Yes. And we have 3 minutes and 51 seconds remaining in the first half dito sa larong ito. Okay. Ken Cadag with the ball, binigay kay Ken Estrada. Pabelando right now with the ball, binagbigay ng screen itong si Enrile, and Cadag with that easy 2 points. Ang ganda ng fake handoff ni Ken. Oo. And also, we would like to invite you sa next game between Pili and Ocampo. Shortly after this game ng Kamaligan and Calabanga, and easy 2 points. Yun ang nangyayari, Coach. Gusto nila kagad bawiin. And nagre-resulta yun sa turnover, tapos bigla lang silang liliapan ng napakadali sa kabila. Nakaka-hit sa moral. Yes, Coach. Nakaka-frustrate yun. And eto na. Pumoste itong si Enrile, nakakuha ng foul galing dito kay Alipante, but since they're not in the penalty, baseline inbound tayo.
And Estrada binigay dito kay Pavelando. Pavelando hindi pa tinira. And Aquino pasa dito kay Alepante. Quick 2 para kay Alepante. Robin Cano with the ball right now. Binigay sa cutting Quijano. Quijano with a stop and pop. No good. A rebound by Fragoso. And tumatakbo itong si Aquino. Behind the back habang tumatakbo na stuck sa likod. Traveling yan. Traveling yung naitawag. Again, ayun pa rin yung pressure. Talagang hindi nila binibitawan yung pressure na yan. Yes. With 2 minutes and 15 seconds remaining dito sa first half, yung pressure nandun at nandun pa rin. Quijano lumipad. Naiwan yung bola. Fragoso. Fragoso. Mukhang American football ata yung yung batong yun. Papuntang touchdown yun. Oo, touchdown na yun. Parang pustahan series lang. Dayo series. Bato! Cano with that behind the back. Nandun si Aquino. And Aquino pa rin with the ball. Nabitawan. Sobrang dulas ng bola. And bola ngayon ng Calabanga. Babalik ngayon ng ating big man na si Ignacio para magpahinga itong si Fragoso. So Lezano right now with the ball. Merong horn set up na binigay sa kanila. Eto na ngayon si Quijano with that jump shot. No good. A rebound ni Santa Maria. Santa Maria with the ball. All the way to the basket for Santa Maria. Easy peasy, lemon squeezy. Walang ka-pressure. Yun ang kagandahan dito kay Babap eh. So, Talagang kalmadong-kalmado. Spin move nito ni Lezano. And yun, napadpad sa atin ang bola. And bola ngayon ng Calabanga. Ken Estrada right now with the ball. Binigay kay Quijano. Quijano binigay kay Estrada. Estrada attacking to the basket. Kicks it out to Lezano. Lezano with that three-point shot. And binato dito kay Alepante. Bawi agad yung puntos. And right now, meron tayong report coming from our very gorgeous na courtside reporter na kasama ang isa sa mga coaching staff ng Calabanga. Carmela, anong meron? Magandang hapon mga kasurog, and right now we are witnessing the matchup between Calabanga and Camaligan, and right now kasama ko nga ang head coach ng team Calabanga na si Coach Dan Campil. Coach, good afternoon po Coach. So Coach, as we can see dito sa ating first half, medyo nangunguna ang team Camaligan. So what is your next plan to step up po para dito? Siguro sa depensa kami, mag-adjust kami sa depensa. Kasi kitang-kita naman malalaki yung Camaligan kumpara sa amin. So kami, double time kami sa depensa. Yung help side namin, defense, kailangan paigtingin namin para ma-close out namin yung mga big guys ng Camaligan. Alright, that's it. Coach, meron po ba kayong gustong pasalamatan or shoutout? Go ahead. Okay, unang-una po, gusto ko pong pasalamatan yung LGU Calabanga sa all-out support sa team namin. So, yun. Siyempre, ang family ko sa Pamplona. Okay. Sa lahat ng mga taga-Calabanga. So, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat Coach and good luck po ngayon. Narinig na nga natin si Coach Dan Campil, kaya maraming salamat. That's the latest update. Thank you very much, Carmela. And with that, we end the first half of this game. Stay tuned and we will be back for our third quarter.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
are back sa ating third quarter dito sa game between Kamaligan and Calabanga. Coach Paul, sino ba yung mga notable players nung first half for both teams? Okay, Coach, notable players for Team Calabanga, we have Ken Estrada with 15 points, 1 rebound. And at the other side for Team Kamaligan, we have Babab Santa Maria with 14 points, 2 rebound, 1 assist, and 2 steals. And Fragoso with 8 points, 5 rebounds, 2 assists, and 1 steal. Yun. So, talagang nakuha nitong Kamaligan yung first half ng larong ito. And parang nagpapakitaan na talaga yung kanaman ng Kamaligan ng mga laro nila. Kasi sila rin yung maglalaban sa next week. Yes, Coach. And starting the third quarter with Aquino hitting that 3-point shot. In-stare down niya pa itong dati niyang teammate na si Ken Estrada. Babawi itong Estrada. Binigay kay Lezano. Ken Cadag with that shot. No good. A rebound by Tolentino. Aquino right now passing the ball dito kay Barde. And Ignacio with his own 3. Kaboom! And Lezano ngayon gustong bumawi. But there was a foul on that layup on number 24, si Kobe Bryant Pableo is called for a foul. Going to the line right now for 2 itong si Lezano. And Lezano right now is playing for the Naga College Foundation Tigers. Isa siya sa mga guardia ng NCF. And talagang nakalaban din natin to, Coach, nung Bukal. And isa sa makukulit na mga... Very pesky defender ng mga time na yun. Oo, talagang NCF hindi nawawalan ng mga makukulit na depensa. Siguro nasa program talaga nila yun. Hanap talaga sila. Pag may umalis, may papalit na bago. Oo. Kasi yung Mendoza, yung Estengor, diba? Tapos ngayon yung Lim. Yung Lim. Grabe. Even sila Sablaon. Oo. Grabe yung mga mga guards nila. Presnilla right now kicks it out to Lezano. Lezano to Estrada. Estrada talagang binabantayan na. Quijano with that short corner. No good. Barde with a rebound. Barde binigay kay Pableo to Barde. Barde pa rin. 2 points para kay Marjon Barde. Lezano right now trying to set up the play. Nakakita ng opportunity itong si Estrada. No good. Pero yon, to clean up that mess, si Ken Cadag with his 2 points. Ito kailangan lang dito, wag magmadali yung Calabanga. Pag sila, and pag may opportunity rin, tumakbo din sila. So that is only, Coach, 20-point lead. They're in the ball game pa rin. Oo, kailangan lang na talagang mag-create ng mga stops and to make sure na ma-convert nila yung mga opportunities nila. And yun na nga, nakaagaw pa nga yung Ken Cadag. And very smart move by Ignacio na mag-foul para mapigilan yung fast break. Okay. Lezano right now, medyo mabagal ang rotation. And yun, sa kanya na. Ayun na. So ito, kailangan nila umistop dito. Yes, and that's 2 3-point shots now for Lezano. Marjon Barde nagtitimon. Binigay dito kay Pableo. And Aquino with that easy 2 points. For Aquino, wala yung malaki doon na dapat na bumabantay sa kanya. Ngayon kasi nagwa 1-2-2 sila to prevent sana yung possible shooter. And yung tira ni Ken Cadag was swatted away by Tolentino. And hindi lang nakuha ni Aquino yung bola, and it's a turnover. Eto na, bumalik na sa loob. Itong si Coach D.
Lesano right now. Binigay dito kay Presnilla. Presnilla thought about it and he shoots. Bengamo. That 3-point shot is brought to you by Hotel St. Elise. Marjon Bardes, sabi, steady lang, lamang tayo. Eto na ngayon, Aquino, kinik out pa kay Pableo. Back to Barde, Barde with that spin. And mukhang nag-overpassing tayo doon. Overpass. Oo. And at the other side, sa weak side, din niya nakita si Tolentino. Naghihintay lang i-drop pass eh. Yes. Doon pa niya sa kay Pableo binigay. Oo. And the floater by Lesano, wala. Na mukhang na ano siya dun sa haba nitong si Tolentino. And wala nang bumaba doon sa transition defense na yon. Lesano right now with the ball. Ganda ng crossover. Binigay kay Quijano. Quijano sumiksik sa 3. Barde ngayon nagdadala ng bola with that behind the back move. Binigay dito kay Pableo. Shoots, no good. Rebound, nakuha ni Lesano. Lesano on a 3-on-2 fast break. Presnilla. Sinipat, sinukat. Wala. Tolentino with that rebound. Binigay kay Pableo. Pableo with that crossover. Pableo gives it up to Aquino on that baseline drive. Hulog. And 2 points. Wala nang depensang pinapakita itong Calabanga, Coach Paul. Iyon, Coach. They're playing 1-2-2 but they're not rotating on defense. Talagang kung ano yung 1-2-2 formation, yun lang tinitingnan nila. Oo. And it's very difficult na lumaban sa ganyan dahil kung hindi ka nagro-rotate, talagang sa ball movement pa lang at talo ka na dun. Yes, Coach. And yung makikita natin, yung line-up nung Kamaligan nung nag-1-2-2 tong Calabanga is yung mga big guys nila. So, ayun. Kaya inatake nila yung loob. Okay, so we're going back to the ball game. Lamang pa rin po, 66-46. And ito na po ang mga naggagandahang fans natin dito sa UNC Sports Palace. Happy viewing. Again, the score is 66-46. Lamang po ng 20 itong Kamaligan. Lesano with that ball. Pasa sana para kay Quijano. Kaso too strong. Nakuha nito ni Ignacio to Pableo on that layup. 2 points for Kobe Bryant. Pableo. Lesano right now with the ball. Binigay kay Coach D. Bukas na bukas yung gitna. And pinasa dito kay Arcos. Turnover. Diba? Ang ganda nung pagkabukas nung gitna na ginagawa nitong Kamaligan, Coach, na parang ini-invite nila na drive yung gwardiya dun sa gitna. Yun yung bait eh. So, yun, talagang ini-extend nila yung middle na yun eh, para pumasok ka dun. Kaso pagkapasok mo dun, sino yung makakarap mo? Biglang i-close out ka nung dalawang malalaki eh. So, may Tolentino at Pableo na biglang bubulaga sa'yo. Eto na, si Aquino. Aquino with that fake spin. Arcos right now, dalawang big man tumatakbo. Arcos, 2 points. Talagang grabe yung Aquino. Hindi nag-give up kung sa play na Hindi nag-give up sana. Ignacio right now, binigay ito Pableo. Shoots a 3. Baldog sa board. Quijano again, the running big man. Quijano pulls up. Baldog sa board, back to back. Binawian niya eh. Oo. Ignacio with that easy 2 points. Sinubo na lang. And that shot was brought to you by Miss Sivis Bay. Ken Kadag, Dipsy do layup, wala. And masyadong malambot ang depensang pinapakita ngayon ng Calabanga.
Baldog na naman for the third time. Mukhang ayaw nilang patamain sa ring. And ito na, si Estengor, binigay kay Arcos. Arcos, Mintes, nakakuha ang offensive rebound, 2 points para kay Quijano. So walang masyadong ball movement, walang masyadong player movement ang Kamaligan ngayon. Baka nagre-relax na ba sila because of their league? Yun, Coach, baka yung ginagawa nila. Pero if I'm Coach Brian, dito ko na-execute kung ano ma-execute ko coming into the next game. So, Yes. dapat gaya pa rin yung mentality, kagaya nung kanaman kanina. Oo. Kahit na lamang na sila, hindi sila humahatak. Ito, another, I think, change 5 na naman to. Oo, siguro para mapalitan yung yung tempo na Yes. meron sila ngayon. So, again, kanina, dito sa change 5 na to, dito sila lumamang ng grabe. So, titingnan natin, Coach. Yung unit na to, Oo. itong unit na to. And ito na, Relucio. Home court 3, wala. Pavelando. Passes to Arcos, wala. Etong si Pavelando, may kapatid to na player din eh. Naglaro for USI and right now he's in the United Arab Emirates. Yes. Nagwo-work siya doon pero isa rin siya sa mga players na kilala ngayon doon sa Dubai na naglalaro sa mga liga. So kaya nasa lahi talaga ng mga Pavelandos ang pagiging player. Yes, Coach. So ito, nagmana sa kuya niya. Oo. And Kamaligan with the ball right now. Pinasa kay Barde. Back to Relucio. Relucio with that shot. Supalpal. Cano. Naghahanap ng papasahan. Arcos with that ball right now. Balik kay Coach D. Coach D on the middle. Floats. 2 points para kay Coach D. Yan. Wawaayo shoots. And he misses that shot. A rebound by Coach Dennis Estengor. To Pavelando. Pavelando back to Coach D. Shoots the 3. No good. Himan with the ball. Himan. Pass to Fragoso. To Barde. Back to Himan. Ang ganda ng ball movement, Coach. Cano ngayon with the ball. Parang inihintay na lang nilang matapos tong laro na to. Okay, nag-drive itong si Arcos na foul and he's going to the line. Pero sana, Coach, with that lead, yung Kalabangan nasa laro pa naman eh. So kailangan lang dumepensa, stop, make a basket, another stop, para makabalik sila. Yes. So, pero sa nakikita natin yun talaga, parang wala lang system eh. So may kasi, 'di ba, Coach, yung tinatawag natin na body language ng Yes. mga player. Makikita mo yung body language na yun and malalaman mo kung ano pa yung effort na binibigay or gaano pa yung focus na meron yung mga players. Yes, and also nakakahawa yun. Yes. So, pag isa player na gano'n, Ganda ng lipat ng Lisano. napaaga lang. Oo, napaaga lang. Parang yung mga tipong nagkakape sa ere. Diba? Parang sinachallenge siya yung dumedepensa sa kanya. Oo. Parang ganun yung mga laruan ni Sir Jan na Bachiller nung panahon. Panahon. Oo, talagang matinik na matinik sa laro to. Talagang lumilipad at umuupo sa ere. Naglaro sila kanina, hindi nga lang nag-invite. Okay, so eto. Joshua Ayo, binigay kay Fragoso. Uy, pinaganda pa. Mintis nga lang. Barde with that offensive rebound. Dinipensahan ni Enrile. Imana with 3 seconds to shoot. Ayo, no good. And that's the end of the third quarter. With a score of 74-53. And we're going to the final quarter na. And
sobrang bilis ng oras, no, Coach? May mga laro kasi minsan, di ba? Aabutin ka ng 2 oras because of the fouls, of the timeouts. Pero ito, talagang free-flowing yung laro, Coach. Parang gusto nila matapos kaagad. Baka may piyesta din itong pupuntahan at may mga lakad. So, di ba? Kung meron kayong mga lakad, baka naman. Kahit Sharon Cuneta na lang. Uy, kayo Paul, Coach Paul, di ba? May lakad kayo niya na tomorrow after nung game ninyo, ay nung pag-ano nyo. Ang game ninyo sa Iriga, di ba? Iriga. Sa... So invite ko na sila in advance sa sa Iriga tayo bukas, day 26. Oo, day 26, Iriga. So bakbakan na naman itong larong ito. So we start our 4th quarter right now, and Estrada not missing a beat. Kaso Mintes, Fragoso with a rebound. Joshua Ayo binigay ngayon dito kay Himan, setting up the play. Fragoso with a post move, wala. Fragoso pa rin with that offensive rebound. Fragoso, no good. Ken Kadag. And makikita natin mamaya kung may interview gwapong coach ng Kamaligan. Ito partner, talagang bata pa ako. Yung assistant coach ng Kamaligan na yan, talagang napakabait niyan. Tinuruan pa ako mag-basketball niyan nung panahon. Yun, bago yung interview na yon, may foul dun sa laro. And Relucio is going to the line to shoot 2. Diba? Now, Kevin Relucio with his last shot. And with that, we will go to our courtside reporter, ang napakagandang si Carmela with napaka-pogi at napaka-matipuno na si Coach Apple. Carmela, pasok! With me is the assistant coach of Team Kamaligan, Coach Jojo Apolonio. So Coach, kamusta naman po kayo ngayon? So far, we're doing good. Kailangan lang mag-tight sa defense ulit, just like the other games. So Coach, ang flexible po at napakaayos ng pinapakita ng team ninyo simula first half and up until now. So ano po yung, may gagawin po ba kayong changes or another plan to step it up or just take it? So far, the game plan is to adjust whatever the offense is, the other team is giving. Basing from the score, we're doing good, pero we can do much better. Alright, Coach, by the way, we are also live sa ating mga FB pages and other accounts, social media accounts and social media platforms. May gusto mo ba kayong pasalamatan or acknowledge or i-shout out? This is your chance. Go ahead. Okay, shout out ko lang. Salamat kay Coach Pete. Salamat sa clapback. And kay Coach Brian and kay Coach Baste and sa lahat ng supporters ng Kamaligan. Thank you very much. That's it. Narinig na nga natin mga kasurog si Coach Jojo Apolonio ng Team Kamaligan. Kaya yan muna ang latest update dito sa courtside. Back to the panel. Yun, so sabi nga ni Coach Apple, tighten up the defense, and eto na naman yung full court na depensa na ipinakita nitong Kamaligan. Mukhang narinig si Coach Apple doon. Oo, talagang nag-tighten up sila ng defense. Sabi niya nag-tighten up, nag-2-2-1 press sila. So yun, pero nakalusot, and now Lezano is on the line to shoot 2. Medyo nakakatakot yung bagsak na yun ni Lezano as a basketball player and especially as a coach. Talagang ayaw mo makakita ng ganyan sa mga player, may it kalaban mo or mga player mo mismo. Yes, Coach. Buti na lang itong batang to, condition to. Kung wala sa condition siguro, baka ano nangyari. So, dito naman natin sa katawan. Pero again, ayaw natin nakakakita ng mga ganyang senaryo. Yes, so ito si Alipante, binigay kay Himan, and Barde, specialty, no good at this time. Pavelando to Presnilia, back to Pavelando, nakakuha ni Barde, their version of 3-on-1. Kevin Relucio with 2 points. And
That baseball pass. Muntik na maagaw pero nakuha ni Ken Kadag. Ken Kadag all the way with that reverse. Wala nga lang. Himana binigay dito kay Alipante and to Kevin Relucio. Tumingin pa. So yun. And that defense is still 2-1 pa rin, partner. 2-1 pa rin. So yun nga sinabi ko pagpasok ng squad na to, talagang ito yung pangdiinan ni Coach Brian dito sa game na to. Itong 5 na to eh. Talagang momentum builder, di shifter eh. Builder talaga. Kung makititingnan mo, 4 guards eh. Hindi 3 guards eh. So kaya very effective yung 2-2-1 nila. And eto, Relucio, offensive rebound, sa kanya pa rin. And ito pa rin, yung defense na pinapakita nila. Estrada, huwag mahiyang magtanong. May 3 points ba ito? Meron. Okay, so Barde nasa ilalim na. Pagdating niya, nadun pa yung bola. Easy 2. Lezano right now. May quick double. And a bad pass from Lezano. Barde to Alipante. Uy, Pinoy step. Mintis nga lang pero yon, rebound ni Barde and 2 points para sa Kamaligan. 88-59. Walang naging adjustments doon yung Calabanga sa press na yun. Yes, and right now they're also missing some players. Itong Calabanga, hindi natin nakikita ngayon si Alan Tria and si Paul Canlas. Diba? So siguro yun, isa pa doon, isa pa ang factor yun sa team nila. Oo, na wala. Diba? Kung nasan man kayo, sana nag-enjoy kayo. Mukhang nauna nang nagbakasyon. Di na lang ako magsasalita kung ano nakita ko sa My Day. Okay. Bola ngayon nitong Calabanga. Coach D binigay kay Lezano. Estingor. Presnilia. So nakasona pa rin itong Calabanga after nung pag nagpe-press, pag nabe-break, sona. And rebound by Pableo. Binigay dito kay Relucio. Coach, parang nalilito nga ako dito sa dalawa eh. Hindi ko alam minsan kung sino si Pableo, sino si Relucio. Puro bordado. Parehas, pati yung gupit, tsaka yung Pati yung galawan. Yung galawan eh. Relucio. Parang magkapatid eh. Oo, parang long lost bro. Eto na. Alipante to Relucio and Pableo. Muntik na maagaw. Naagaw na nga nung Lezano. Lezano all the way to the basket. 2 points. Para dito kay Lezano. Alipante right now. Ang ganda ng jab step na yon. Passes to Tolentino. Rebound by Aquino. Binigay kay Pableo. Pableo. Punch dribble with that floater. Wala. Coach D with that ball. Naghanap ng papasahan. Presnilia. Thought about it. Nice fake. Uy, hindi nga lang na-convert. Cano the rebound. Kaso natapik nito ni Relucio. And bola ng Calabanga. Double pump ni Quijano. Wala. Fragoso to Alipante. Uy. All-star mo. All-star ball game yun Pasa yun. Ito, naghihintay na lang matapos itong laro. Malaki-laki na itong Kalamangan na to. And kung hindi magbabago ang ginagawa ng Calabanga, talagang maghihintay na lang sila matapos ang laro. Fast break kay Fragoso. Fragoso, slamma jamma!
first of this ball game. That Slamma Jamma is brought to you by Miss Sibis Bay. Baka naman. Okay, Presnilia. And Coach D with that shot. Wala. Kabanggaan si Aquino and si Coach D. And ayun, naglalambingan pa sa backcourt si Coach D at itong si Aquino. Alipante right now with that spin. Hands it off to Pableo. Pableo sizing up his defender to Pragoso. Pragoso to Aquino. Kaso naagaw nito ni Lezano. Challenging Pragoso. Hindi nga lang nakashoot. Supalpal ang inabot ni Quijano from Pragoso. Lezano shoots that three. No good. Offensive rebound by Quijano again. No good. Maalat talaga, partner. Yung dipsy-do. Kevin Relucio. No good. Cano right now. Uy. Foul on Aquino. 2 shots ngayon si Quijano. May mga subs uli tayo ngayon na papasok. Again, ang next game po natin is Pili and Ocampo. So kung nandito lang din po naman kayo sa Naga, pumunta na po kayo sa UNC Sports Palace para mapanood ang Ocampo versus Pili. At nang makita nyo ang gwapong-gwapong coach ng Pili. Pangalan pa lang, John Paul. Basta talaga may Paul, gwapo. No, Coach Paul? Ay, Vice. Ay. Thank you, Coach. Ay. Kalimutan ko, Paul ka rin pala. Kaya pala Coach Paul ng mga panahon, no? Those were the days, Coach. Those were the days. Yes. And Estrada with that long 3-point bomb. Wala. And malaking uang. Yung Enrile. Di na gumalaw eh. Oo. Pableo right now. Kay Marjon Barde. To Aquino with that step back. 3-point shot. No good. Alipante pa rin. Alley-oop. Alley-oop para sa 8-footer. Doon, etong Kamaligan, Coach, kahit grabe yung depensa focus nila, makikita mo sa kanila na nag-e-enjoy silang naglalaro. Masaya silang naglalaro. Lalo na paglamang ka, talagang... Paglamang ka talaga. Talagang mag-e-enjoy ka. Pag ganyan naman talagang nasa 29-point lead eh. So, talagang mag-e-enjoy ka. Pero siguro, yun yung yun yung kaya sila nandyan eh, para mag-enjoy eh. So, and sobrahan sa gigil itong si Aquino with foul. And we have 1 minute and 37 seconds remaining in this ball game. Estrada with that shot, wala. And Pableo binigay kay Alipante. Pableo, linay up lang. That fast break is brought to you by Hotel St. Elise. And a timeout was called by Team Calabanga. Diba? As we wait yung dito sa atin with 1 minute and 23 seconds remaining in this ball game. Sino pala ang kalaban ng Team Bato tomorrow, Coach Paul? Team Bato will go against Team Bula tomorrow, and for the second game, I think, Coach, yung Team Balatan and Team Nabwa, and for the last game is yung top seed dun sa 5th district na Iriga versus Baaw.
Iriga versus maganda-gandang matchup yun. Iriga and Baaw. So that's our for day 26 ng ating Ako Bicol Kamsur Leg. With the Monster Mabayo of Baaw versus the Zion of Iriga. Itong si Orada. Pero I think coach nagpalit na yung Baaw ng import eh. So, okay. So, pero yung Orada, coach, no? Halos wala kang makikitang emotions dun sa player na yun habang naglalaro. tawag namin sa kanya dati the tank. Pag na-shoot, Literal na tank. ganun lang yung mukha. Pag na-foul, ganun lang yung mukha. Hindi mo alam kung masaya or malungkot or galit. Talagang game face. Game face. Oo, game face on. Ken Kadag. Ken Kadag, binigay kay Kier Enrile. Thought about it. Shots. Wala. Yung sa 3 points niya. And Ken Kadag with 2 points. Cleaning up the board. Aba? Pag nakikita ko to si Kier Enrile, imbes na shoot, shot ang pumapasok sa isip ko. And that drive by Pablo Leo. Okay, so 21 seconds. Iaano na lang ata. Di-dribble out na lang ng Team Kamaligan. Hinihintay na lang ang final buzzer to end this game with a score of 94-67. Hindi ko pa masasabi. Sabihin ko na, panalo na po ang Kamaligan. And aabangan nyo po ang laban ng Kamaligan and Kanakman this Thursday dito sa UNC Gym. And we will be waiting para sa Kasurog Best Player of the Game. Sure. Okay, so yun. Hindi na nga bumalik yung Babab Santa Maria, di ba? Hindi na. Nasa bench na lang at hinintay na lang na matapos yung laro. And ito, we are still waiting for our Kasurog Best Player of the Game. Sino sa tingin mo yung natin? Kasurog Best Player of the Game natin, Coach Paul? So, imposible naman yung Babak Santa Maria pa kasi hindi na siya pinapasok. So I will go with Relucio or itong si Fragoso. Oo. Magandang yun. Magandang choices yun. Si Relucio and Fragoso. So, yun. As we wait, eto na. 3 points. Highlights ni Joshua Ayo. Ito naman, si Joshua Ayo is one of the up-and-coming basketball trainers din dito sa Bicol with him and his Bounce Academy. Yan, so Coach D with his basketball camps and tournaments, si Wawa Ayo with his Bounce Academy, Coach Ayi with his Coach Ayi basketball camp. And also yung sa'yo, Coach. Yung Premier Basketball. Yes, Coach Premier T. Sports na meron. So, ang daming choices nila, no, Coach? And hindi lang basta choices yan. Yung mga coaches na nandyan is one of the best quality coaches yan dito sa Bicol. And also, kung nasa Rinconada area naman kayo and sa Iriga, I have my own Coach Paul Basketball and also the Hoopstyle TV Basketball Club and the Genesis Basketball Club. So, yun naman, kahit saan kayo pumunta doon talaga. Yun ang maganda dyan, Coach Paul, pag dumadami yung mga ganitong klaseng camps, marami din ang mga batang natutulungan
mag-improve. Yes, coach. Ang daming choices. And kasi iisipin na nila na pag gumaling ako, makakalaro na ako sa Ako Bicol Cup. Yes, Diba? coach. So again, meron pa pala yung yung Go Kimta Club. Yung Go Kimta Club din. Shoutout natin yan with pinangungunahan ng founder nila, Boss Solomon Ngoso. Isa din sa mga ng mga basketball din. Okay. So as we wait for our Kasurog Player of the Game, once again, this is Coach Peter Barcelon, your friendly neighborhood commentator, and Coach Paul Sepe. Ito na po ang ating Kasurog Player of the Game. Ang gwapong-gwapo, machong-macho at very athletic. Kasama na ni Carmela. Carmela, pasok! Kasama na nga natin ngayon ang Kasurog Player of the Game. Walang iba kundi si Kevin Relucio, garnering 15 points, 3 rebounds, 5 assists. So, Kevin, first of all, congratulations to you and to your team. What a game. Grabe yung pinakita mong laro dito ngayon sa ating hardcourt. So, Kevin, matanong ko lang, ano ba yung nararamdaman mo ngayon na ikaw ang Kasurog Player of the Game? Unang-una, nagpapasalamat muna ako kay Lord sa panalo. Tapos, sa team namin sa effort. Tapos, yun lang naman. And Kevin, by the way, may mga susunod pa kayong laro dito sa ating Ako Bicol Cup, Camarines Sur. Ano ba yung dapat naming handaan or ano ba yung mga paghahandaan nyo para dito? Yung next game namin versus Kanaman, laglagan eh. So, kailangan namin maging focus tsaka puspos ang practice. Yun. May gusto ka bang pasalamatan o batian or shoutout? Go ahead. Binabati ko yung asawa ko tsaka yung dalawang anak na nanonood. Tapos si Boss Ali tsaka si Boss Karen ng Razor Line. Tapos si Ken Kadag, si Kier Enrile tsaka si Ken Estrada, yung tinalo namin. Alright, that's it. Once again, congratulations. Narinig na nga natin ang ating Kasurog Player of the Game. Kaya muling magbabalik ang Ako Bicol Cup, Camarines Sur para sa Game 3.